Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Bali po, sabi ko pin po kaya kayo nandin maswelo tamo po na daramdaman tala rin kaya katamong kaya katamong eskwela, ma-acknowledge ita po nga gagawan tamo para kita nga kaya kakatamong campus and community at makatula po and I'm very proud na sabihan po kaya kayo na metong pong alumna na ning Holy Angel University at ako balo nung matula na ako man anyang kumpisan po ining karelang Angelite of the Year na pamag-award po karing community. Ala na ako, may graduate na ako. Feeling O makanyan bawan po itaglustaning kaya kataong pamitalamitam at ngayon po kayabe tala po ring adwa karing tala panibala ning Angelite of the Year Award po ning Holy Angel University. At suya po ngayon iking kaya kataong studio live Ruthie Torres ing co-project head po at operations manager po ni The Angelite yung official publication na po ng Holy Angel University. And of course, we have with us the circulation manager and project head na po ng Angelite of the Year ay Miss Lady Jofel Castañeto. Ayan. Welcome, ladies! King Nanu pata. Araw po. Yan. Siyempre, di nanda kayong time. Bakit mag-shout out? Karing kaya kayong buring i-shout out po sa ating menabilin. Sige, LJ muna na ka. Ayun. Hello everyone. First po, gusto ko pong shoutout yung family ko dyan. Hello. Medyo nagulat po sila na mag-guesting po kami ngayon. And of course, ayan, Angge. Alam niyo na yun. Love ko kayo. Ayun po. Okay. Ika Ruthie, sana la ka nga kalingon. Go ahead. Shoutout muna po kayong pamilya ko. Abangan na rin po yung kini po kayong kaya ko po kasi TV36. Pati mo rin po karang kaluguran ko, pati especially kaya The Angelite po. Yan. O sige. LJ, ikang circulations manager na ning The Angelite. Makanano ka nakakaluwat maging part na nining publication na ini? Nag-start po ako, second year po ako, second semester. And then, basta nakita ko lang, nakakatawa po yung story niya kasi nakita ko lang po siya sa Facebook. Tapos sabi ko, tay ko nga baka mabuhay po ulit yung pagiging student journalist ng ganun po. And then, ayun po, nakapasok po ako and magti 3 years na po. 3 years na po ako ngayon sa The Angel. Before being the circulations manager, naging writer ka ba? Nag-start po ako as a staff writer and then this term po, yung term po ng this year, naging circulations manager na po ako. Para sa kaalaman ng ating mga manonood, ano yung ginagawa ng isang circulations manager? Ang ginagawa po ng isang circulations manager, kami po yung nagmamanage kung ilang releases po yung ilalabas namin, ano pa ba? Ano i-distribute? Yes po, kung sa department po, ilan po yung i-distribute namin. Kasi hindi naman po namin pwedeng, hindi po kami pwedeng mag-reproduce tapos mabigyan po lahat ng students kasi syempre unang-una po yung budget and then hindi po kailangan lahat kasi talaga nakakakuha ng copy, ganun. And then, ayun po, sa mga staff po na gustong sumama sa The Angelite, nagkakaroon po kami ng reportorial exam and then ako po yung nag-aasikaso nun from the very start hanggang matapos po. Yes. Sabi mo dati kang student journalist, bago ko tanongin si Ruthie, no? Dati kang student journalist. Yes po. Pero anong course ang kinuha mo? Business and accountancy po. Hindi, sabi ko nga dati kasi may mga kwento akong ganyan na very ironic kasi napapansin ko minsan yung mga estudyante na nasa communication ang course, hindi sila masyadong kasama sa school paper, sa mga publication, ganyan. Yung mga iba-ibang sa engineering, accountancy, sila yung mas active. Pero buti hindi mo nilinya sa community. Since student journalist ka na dati pa when you were in high school, buti hindi mo siya pinursuit, tinuloy-tuloy. Actually, it was my dream pa po before na magtapos po as accountant. Mag-CPA po. Hopefully. Sabagay, correct. Sabagay, yung communication naman, tsaka yung pagsusulat. Ang dami namin kasama sa media na hindi naman graduate ng related sa communication, pero nagsusulat sila, nasa nag-broadcast sila na. Okay, ikaw, Ruthie. Baka na nakakaluwat kay The Angelite? Same po rin po na nitang first year ko po mag-join. Bali, 3 years na ako po kanyan The Angelite. Ika naman, operations manager. We have 2 managers here. Pag operations manager, maknano naman yung kaya ka? So, day-to-day ko rin po kanyan. So,
minamanage ko rin po yung sa mga, kayong cleanliness ng office, pati yung orderliness. Tapos, yung pag-update po ng mga staff directories. So, along with the inventory po ng mga gamit po. So, dun po ako in charge. Saglit mo. Aga nakakuha niya nga chukeng holy. Per department, at ilang sari-sariling school paper, Publication. Yes, college publication. Yes. Ang ganyan natin pa. Yes po, meron pa rin. Waka tanda ko Nexus ko Nexus itan The Nexus, yes po. The Nexus ay ta. O ita usi antimano kay kayong university publication. Ika ken kang education wari department of kay. Nani department of School of Education. Okay. Ano yung kami kasi College of Arts and Sciences. Makantala, CAS yung pakanta pero ngayon naliwan niya. Yes. Ako rin sabi na niya, panuwa naman yung mayari ko. Sige, ikaw, bossing map, antimano kay The Angelite. Ayaw mo nasibukan kaya kayong college publication. Ingkay ko po talaga kung makanano ko pa mag-start The Angelite. Kaya po talaga dapat na, like, first choice na kay. Like, sabi daw mukha ko nitang enrollment. Nung nga magkabe publication, nga makapag-enrollad. Mentong, habang school festival org, mentong ko, inano ko yung bikayan ko. Inguna ako ikit, The Angelite. Sabi ko, diyan na ako mag-drawing. Sige, lugob na ako. Buti kayo wala. Mawin na yan, matambala mo. Kasi, di ba, patamagi-enroll ka mga yan, pamili ng dakanan, buti mga organization. Okay, sige, bayo kaya luban yan, kaya kayong operations, kaya school paper, na kaya kayong publication. Pero sabihin tayo pa, ining kay, ining Angelite of the Year award ay ini. Sabi ko, pin 2007, sakto kung may... Yes. Discovering yung edad ko. Sakto kung mayayari. Kaya ako na yung makaing disan. So, nani yung pinaka-objective na nini? Bakit atin tamong Angelite of the Year? So, ang Angelite of the Year po, this is the longest and most prestigious award-giving body sponsored by a student publication and the student themselves po. So, this aims to recognize distinguished excellence of students, student organizations, teaching personnel, and non-teaching personnel po. Yes, ini Ruthie, kain ning kumbaga ning administration, ning management of the school, kumbaga acknowledge ini as a body na mamaya talagang award itang makanta na edan na kayo man papakyalaman itang makanta. So independent kayo, yes, independent yes, kayo kayong pamili. Makananulare ating kayo bang categories nung nanulare tang nuno ka rin ka pwedeng i-nominate? Sige, Ruthie. So, apat na po ang categories tamo. The Student of the Year category, tapos yung Student Organization of the Year, Teaching Personnel of the Year, and yung Non-Teaching Personnel of the Year po. So, apat. Yes. Atin yung kain atin yung awarding ceremony or you will just publish ketang kay Bali po, this August 28 po, mangyayari po yung awarding po namin. Nag-start po kami by May ba? Mga May po, napapanominate na po kami. Ganun po kahaba yung process niya talaga. So, nag-start po kami sa nomination and then second phase po namin is yung initial screening, which includes the initial interview and paper credentials checking po. After po nun, pag nakapag-select na po kami, next phase po namin is yung final interview and then selection po ng winners, tapos awards night po. Sabi mo, checking of documents, nagbe-vetting talaga kayo? Yes po. Together with the offices po, tinatanong po namin sila sa Office of Student Affairs kung meron po ba silang, sa students po, for example, tinatanong po, naghihingi po kami ng copies kung meron po ba silang violations, mga minor offenses, major offenses, and then automatic po kasi disqualified po sila kasi we are looking for the outstanding student of the year. Ganun. Kaya pala ang haba? Yes March? po. March? March po. April, ganun po. Early April, Yes kakaba po. na. Ruthie, dakan mo mag-submit nomination? Opo. Ito po kasi mag-start kami kata nomination process. At least each building and each dean's offices, didinan mo lang pong ballot boxes. Para ka rin na po mag-submit na paper na nominations. Pero atin mo rin po na online nominations po. Yes. Pero, ninuing allowed mag-nominate? So, open po siya sa lahat. So, ang AUI po is college-based po siya, kaya hindi po included ang basic education.
And then, ayun po, lahat po, pwede din pong self-nomination if very proud ko po and syempre, gusto niyo po, yes, confident po kayo sa sarili niyo and gusto niyo pong manominate. Ganun po. Yes. Open po Paano sa yun? For lahat. example, ang isa bang alumna, kagaya ko, ay pwedeng mag-nominate kung feeling ko merong estudyante doon na deserve na masali sa mga awardees? Actually, hindi po kasi first. Dapat nasa... Yes po, hindi po. Kailangan po, Angelite po ng... So, sila lang ang pwedeng manominate, sila lang din ang pwedeng mag-nominate. Yes po, pero po dun, bukod po dun sa categories po na meron tayo, meron po kami 2 special awards na hindi po namin yearly binibigay. Ito po yung Ignacio Pamintuan Special Award and Crisostomo Pamintuan Special Award po. Para kanino naman yung award na yun? Po. So, yung Ignacio Pamintuan Special Awards po, binibigay po, gaya po ng sinabi ko, hindi po siya yearly. So, it depends on the editorial board and the project heads po ng year na yon kung magbibigay po sila ng mga special awards. So, ang Ignacio Pamintuan Special Awards po, this is given to the outstanding the Angelite alumni po. Tapos, yung Crisostomo Pamintuan Special Awards po, binibigay po siya sa mga former HAU employees. Okay. So, pero hindi siya yearly na. Yes. For this year, pilan la ring may qualified after the processes na pagdalanan din pilan la ring may qualified na datang kanyan para kang kakatamo As award. finalist po, Yes, ma'am. finalist. Sa student category po, may 3 finalists niyan po. Si Bianca Regindin, si Rain Costas, and si Manuel Madalastas. And then sa Iba't ibang ano ba yan? Galing sila sa iba't ibang department? Opo. Si Miss Bianca Regindin po sa School of Business and Accountancy. Also, Miss Also Costas. Miss Costas din po. Tapos si Sir Emmanuel Manalastas sa School of Arts and Sciences. Yes. Coms din po siya. Para sa student, yan. Yes. And then sa non-teaching personnel, ilan? Tatlo din. Sa non-teaching personnel po, we decided to dissolve it this year po kasi no one qualified po for that awards. Yes. Ano ba? Ibig sabihin, sige, babalikan kita. Tatanong ko kung bakit, ano ba yung mga parameters na ginagamit nyo to say, syempre may mga nominated dyan, may mga tapos sabihin, dissolve po natin kasi walang qualified sa inyo. Kasi sometimes, sa mga award-giving bodies, paano ba yung term? Hindi, basta pipili sila kasi hodang may deserving o hindi. Kasi may award na kailangan ibibigay. Pero sa inyo, dinisolve nyo. Later, pag-usapan natin yan. Babalik mo muna sa non-teaching personnel, sa teaching personnel. Sa teaching personnel po, bali may 3 din lang po finalist. Si Sir Ednel Dato po from School of Business and Accountancy. Tapos si Sir John Mark De Vera po from School of Nursing and Medical. Opo. Tapos yung sa isa po, si Sir Emmanuel Manahan po. College of Criminal College, Justice. opo. Dalawa lang? Tatlo po. Tapos ano pa yung isang... Yung Student student organization O, po. Nanu na mariking yun. Bali, Pwede the Angelite yan, syempre. bali 3 lang po sila. Yung How Psychology Society. Tapos po yung Junior... Ano? Yung JP yan. Junior Philippine Institute of Accountants, Opo, United. that Ay, po. college pa, active nito. Yes po. Tapos lastly po yung FISMETS po, which is the Philippine... Philippine Medical- Medical Technology Students, HAU. Opo. Okay. Masyadong mahaba po yung pangalan nila. So, meron tayong 9 na darating. Finalists. Nine na finalists. Finalists na darating sa awards. Like, pero yun, babalikan ko yung tanong na yun. May mga na-nominate naman dun sa category non-teaching personnel. Actually, meron po. And then, of course, we are asking for their paper credentials po. And may mga pagkakataon po kasi sa non-teaching, madalas po, 2 lang po silang nanonominate, minsan po 1. And kapag ganun po yung mga cases, nagde-decide po kami na i-dissolve kasi ano pa pong, kumbaga, yan nga po, parang ano pa pong sense nung award. Kung na-nominate ka, alam mo nung ikaw agad yung panalo. Yung parang ganun po. Yes. So, we decided to dissolve it this year po. Kumbaga, you have to choose the best Yes among the po. best. Yes. Yeah. So, nagkakaroon pa talaga ng cut po. Okay. Pero nasa August 28, hindi pa alam lang nila yan, finalist nila, pero hindi Yes. pa nila alam
kung sino ang mananalo. Pero Yes. pag ganito ba, sino yung mga panel of judges? Ibig sabihin, pipili sa mananalo out of the 3 finalists na meron. Okay po. So, dahil meron po tayong mga phases po doon, so sa initial screening po, paper credentials, the Angelite po ang nag-check. And then, after po nun, yung sa initial interview naman po, meron po, the editorial board po ng the Angelite, ang panelist po natin, also with our advisor and selected admins po. Tapos after po nun, kapag na-collate po and na-tabulate na po yung mga scores po nila ulit, makakapag-select na po kami ng mga finalists and then sila po yung mag-move sa final interview. Ngayon po yung sa final interview naman po, mga higher admins naman po yung mga nandun. Then meron din po kaming laging resident panelist po, which is si Dr. Jesus Panlilio po, University Registrar po. Yan. O yun ikitaan po na, Kabalen. Isipan niyo pa, itang ma-nominate ka mo, it's an honor. Lalo na Yes, nung halimbawa, po. self-nomination. Ay, ni-nominate na ako. Tapos, alagpasan mo lang, retang steps, retang mga process na kailangan pag finalist ka. What more po atang may nyambut ka. Inya naman, Kabalen, narang kaya katamong finalist siguro, na kayo po, may papatudtud na po. Sana good luck po kaya kayo at may the best, the most qualified akwa po itang kaya katamong Angelite of the Year. Kaya katamong pa magbalik, dakal tamang papipagkwentuhan, kaya po yung Ruthie and Angel. Magbalik po Ruthie, don't forget, Nanu pata! At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng